Awitin po natin sa Tagalog, Ika'y tapat sa habang buhay. Hallelujah, yes Lord. Ika'y tapat sa habang buhay. Ika'y mabuti magpakailanman. Hanggat ako ay nabubuhay, aawitin ko ang kabutihan ng Diyos. Ika'y tapat, O Diyos. Ika'y tapat sa habang buhay. Ika'y mabuti magpakailanman. Hanggat ako'y nabubuhay, awitin ko ang kabutihan ng Diyos. Ika'y tapat sa habang buhay. Ika'y mabuti magpakailanman. Hanggat ako'y nabubuhay, awitin ko ang kabutihan ng Diyos. Awitin ko ang kabutihan ng Diyos. Awitin ko ang kabutihan ng Diyos. Na muli po namin gaganapin sa iyong harapan. Kayo po ang siyang patuloy na mahayag sa aming kalagitnaan. Kayo po ang siyang patuloy na maitaas, Panginoon, at maparangalan. Pasalamatan po namin kayo, Ama, sa lahat ng mga pagpapalang kaloob niyo po sa amin, lalo na po sa spiritual na pagpapala na nagmumula sa kalangitan. Salamat po, Diyos, sa kaligtasan ng maraming mga anak po ninyo. Salamat po, Ama, sa iyong ginawa na kadakilaan sa aming mga buhay, sa mga kabataan, Panginoon, sa mga young couple, Lord God, sa mga young people, O Diyos. Salamat po na maging sa mga matatanda, sa mga elders, Lord God, sa mga leader, purihin po kayo sa kanilang mga buhay. At sa pagtitipong ito, Panginoon, kayo ang siyang patuloy, O Diyos, na manguna, mangusap at mahayag. At patuloy po namin kayo, Panginoon, na madakila, makilala pa, at lubusan na maparangalan sa aming buhay. Salamat po, Ama, pagpalain po ninyo ang lahat ng mga anak po ninyo na papunta dito at lahat, Panginoon, ng kasama po namin na magpupuri at magpapasalamat sa inyo. Sa inyo lamang po, Diyos, ang lahat ng karangalan, kadakilaan, at kapangyarihan sa pangalan ni Jesus, at maging ang iyong lingkod na iyong gagamitin, na magbabahagi at gagamitin po niyo pang mahayag ang iyong mga salita sa lahat ng iyong mga anak, Ama. Salamat po, sapagkat ito po ay magsisilbing kalakasan, magsisilbi, Panginoon, na karunungan at kaalaman, kaaliwan, Panginoon, sa aming mga buhay. Purihin po kayo sa katagumpayan na ipinagkaloob niyo po sa lahat ng iyong mga anak, Ama. Salamat po, sa inyo lamang po ang papuri, pasasalamat at pagsamba sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Psalms 131. O Lord, my heart is not lifted up. My eyes are not raised too high. I do not occupy myself with things too great and too marvelous for me. But I have calmed and quieted my soul, like a weaned child with its mother. Like a weaned child is my soul within me. O Israel, hope in the Lord from this time forth and forevermore.
Amen. Ayan. So, maari po ba tayong mag-move forward? Marami pa pong space dito sa harapan para hindi ho mahiya yung mga darating pa po. Ayan. Okay lang po na nasa unahan yung iba. Ayan. Ayan. Salamat po. Ayan. Ngayon naman ho, makakarinig po tayo ng word mula po sa ating pastor na ibabahagi po niya. Prepare po natin ang ating puso, ang ating BNB, Bible, Notebook, and Ballpen. Okay, so saan tayo? Nandun tayo sa area of discipline. Ang discipline, wag nating kalimutan, yun yung word ng disciple. Tama? At kung babalik tayo sa go unto all the earth and preach the gospel, importante ang preaching. Okay? Preach the gospel. So, yun yung una. Kasi the preaching ay paghimok sa mga tao yung good news para pumasok sa kaharian ng Diyos. Amen ba? Dapat magaling yung preaching natin na pag ginaan mo sa theology, ano yan? Yung tinuturo ni Sister Catherine, homiletics. The art of delivering God's message. Homiletics. Preaching ang ibig sabihin. Pero ang subject natin, hindi lang dapat art of, dapat anointed preaching. Anong kaibahan? Hindi na siya art lang. Kasi kahit hindi ka magaling doon sa art, pero anointed ang preaching mo, powerful. Amen ba? Pag sinabing anointed preaching, yung sinishare mong Word of God, ay it affects the lives of people. Nachi-change yung tao. Yan, pinag-aaralan ko, anointed. Ang isang factor na very important pala para anointed ang preaching ay yung lalagyan. Yung vessel, yung messenger. Hindi lang yung message na powerful, kasama dapat yung messenger. At yung messenger, dapat seryoso sa Diyos, dedicated sa Diyos, laging ready to be used by God. Amen ba? At doon sa pagiging ready to be used by God, babalik ulit sa word na discipline. Connected yon. Now, preaching yon, preaching. After na ang tao naligtas, ang susunod ay teaching. Teaching them all things that I have commanded you. So doon sa teaching, na okay yon. Hindi yung ituro mo ang mga bagay na ito. Ang emphasis doon na nakikita ko ng Holy Spirit, teaching them to obey. Gusto kong ganito ang dinig ko ay ganito. Teaching them how to be obedient to the things that I have commanded you. So ang minamagnify doon ng Holy Spirit sa akin ay yung character of obedience to the things that God has commanded. Kasi possible na alam mo ang command ng Diyos pero hindi ka naman obedient. Tama? Kaya kunin natin yung verse na yan in the most proper na pagkaintindi how to be obedient to the Word of God. So, preaching, yung preaching kasama dyan yung signs, wonders, and miracles. At pag nandoon na sa loob, disciple siya, magiging disciple siya pag teaching them to be obedient to everything that I have commanded you. That is the spirit ng Great Commission. At yun ang ginagawa natin dito. Dahil meron na tayong inma. Amen ba? So ulitin ko, doon sa word na obedient, alright, mahirap sumunod pag walang pananampalataya. Tama ba? Mahirap sumunod. Totoo yan. Pwede namang sumunod na wala kang pananampalataya, pwede yun. Pero kung may pananampalataya ka, hindi ka pwedeng hindi sumunod. Kasi may mga sumusunod na nagre-rebelde. Tama? Oh, left,
Left, right, left. O, di mo sunod din. Pero sa totoo lang, sa isip niya, gusto ko, nakaupo lang ako, mainit ito. Di ba? Yung mga, pag nag-ROTC ka, ganun yun. Di ba? Ayaw mo, pero sumusunod ka kasi kailangan makatapos eh. So you can obey without faith. But if you have faith, dapat ang bunga ng faith ay pagsunod. Alright. So, kung ganon, importante ang, praise God, ang discipline. Dahil ang discipline ay nagsasabi ng desire, alam niyo yung itinuro kong 3 D, di ba? Sa prayer, desire to pray, discipline to pray, delight to pray. Ilagay mo sa obedience. Desire to obey, discipline to obey, delight in obedience. Di ba? So kahit saan mo ilagay yan, importante yung discipline. Why? Ang discipline ba ay, is that the end? No, nasa gitna siya. Okay. Time will come, yung obedience mo sa Lord, magiging delight na. Yung, alam niyo yung, hindi na, kailangan kong sumunod para pagpalain ako ng Diyos. Hindi na ganon. Makakatawid ka na. Ang discipline is pantawid. Patungo doon sa gusto talaga ng Diyos. Okay, yung delight in His fellowship, delight in His presence, kagalakan na makinig ng Word of God, kagalakan na maka-fellowship ang Diyos, kagalakan, kahit anong saan mo i-apply yan, kagalakan sa pagbibigay. Ano kanyo? Kahit saan nyo i-apply, dapat makarating tayo doon sa kagalakan. Amen. Yung joy. Ang hirap magkaroon ng joy pag you are against what you are doing. Tama ba? Kaya, hindi mo mapapasunod talaga ang unbeliever. Kasi ang nature ng unbeliever ay suwail. Sabihin sa inyong katabi, di ba suwail tayo noon? Diba? Suwail tayo sa Diyos, totoo yon. Pag ang tao suwail sa Diyos, pwede mong mapasunod, pero hindi talaga. Hindi, wala talaga sa puso. Praise God. According to Apostle Paul, dati tayo mga suwail. Oh, amen. At ang espiritong nagtatrabaho sa atin ay espiritu ng kadiliman. Oh, ibig sabihin, possess tayo noon. Tama? May sapi pala tayo noon. Amen. Sabi mo sa iyong katabi, buti na lang. Buti na lang! Sa awa ng Diyos, sa grasya ng Diyos, naging anak ka niya. Sa grasya ng Diyos yun. Sa dami ng tao sa mundo, yung iba namamatay na lang sa gera, namamatay na lang sa gutom, namamatay na lang sa walang kwentang kamatayan, pero nandito ka ngayon. Oh, hallelujah. Pinili ka ng Diyos. Dapat everyday, meron tayong, nung naiisip mo yan, you worship God. Lord, I worship you, I praise you. Isa ako sa pinili mo. Amen ba? Praise God. So, ang dami dyan, may problema. Ang dami dyan, nadidepress. Now, tuturuan ko kayo, ang Kristiyano hindi dapat nadidepress. Hindi kayo dapat nakalinya sa psychiatrist. Kung meron man pang nadidepress ngayon, mag-usap tayo. Tatanggalin natin yan in Jesus' name. Kasi hindi natin nature ang ma-depress. Pag mayroon kang Holy Spirit, hindi pwedeng mag-exist si depression. Hindi pwede yun. Kung meron man, it's because kulang sa aral. Alright? At ituturo natin yon. Alright? Hindi natin kinokondemn yung mga taong nadidepress. Baka, ignorante doon sa kapangyarihan niya. Sino sa inyo dito ang, meron taong ganun yung nadidepress na wala na siyang pera, yung pala, ako nga nung nawala yung pitaka ko, sana bumalik. Hindi ako na-depress. Wala namang karga yun. Puro ID. Diba? Sana bumalik. Kasi,
yung pitaka, hindi dapat nawawala yan. May ID yun eh. Di ba? Pag may ID, bumabalik dapat. Oo. Siguro, hindi pa nasa kamay ng mabuting tao, baliwala lang, sana makabalik at naririnig niya ako, o di, ay, Pastor, magkape tayo. Amen. Pag may napalik. Hallelujah. Okay. So, sino niniwala na importante ang discipline as pantawid? Yung desire, starting yan. Desire. Mostly sa atin na umatin dito, nag-desire ka rin. Tama? Nung nakarinig ka ng preaching, nag-arise ang desire mo. Parang maganda yan Sama nga ako. Desire yun. Okay. So, bumunta ka kasi may desire ka. Nahatak dito, makinig. Habang nakikinig ka ngayon, maganda nga. Di ba? So, from the desire ngayon, ang lalabanan mo is yourself. Yung how to discipline yourself to come here every Sunday or every life group. Pag yan ang na-perfect mo, you discipline yourself. But why? You have the strong desire. So the desire will help your discipline, okay? Your discipline, your life of discipline na ma-perfect mo yon. So, si desire, kulang, ilagay mo yung discipline para mag-combine yung dalawang yan, perfectin mo yung discipline na yan. Amen ba? Siyempre, makakabuo ka ng habit. Siyempre, makakaubuo ka ng learnings. Siyempre, makakaubuo ka ng knowledge. Amen ba? Yun yung nangyayari sa atin eh. Time will come, kahit hindi ka naimbitahan, okay, na-develop yung self-discipline mo, na umaten at makinig ng Word of God. Amen ba? Ang tawag doon, nagsimula kang maging disciple. Amen. Kasi you start to obey. Okay? A disciple. Dahil hindi pa lahat naintindihan, nagpatuloy kang mag-aral ng Word of God and how to obey, darating ka na sa time na ang sarap pala, ang ganda pala, masaya pala. Tanong ko nga, masaya ba yung life group natin? Lalo na pag may pagkain. Amen. Okay. Recommended yon. Tamang pagkain lang naman. Di ba? Bakit? Yung isa, life group ng life group. Bakit? Nagkasakit sila. Bakit? Eh, yan ba kasi yung pagkain nyo? Baka puro chichirya naman. Di ba? Huwag niyong i-blame yung life group. Yung tamang pagkain. Okay. So, time will come, dahil sa masaya ang samahan, ano mangyari ngayon? Nag-delight kayo. At yung delight na yon, hindi lang delight dahil masaya yung mga kasama. Dahil dyan, hindi naman puro halakhakan dyan eh. May mga time na may pagsubok dyan, nag-iiyakan. Meron ding bang iyakan sa loob? Amen. Hindi pwedeng puro halakhakan lang kayo at puro tawa lang. Meron time dyan of prayer na you cry before God. Dapat meron. Amen. Okay. Sometimes, dinadaan natin ang Pilipino expert dito. Wala yan sa ibang bansa. Ano yon? Yung may pagsubok na tumatawa pa. Alam niyo yun sa Pilipino? Hindi. Sa ibang bansa, pag mayroong flood, ang haba ng mukha nila. Kawawa sila. Sa Pilipinas, may batya pa yan, sumasakay pa, naglalaro pa ang mga bata. Di ba? Pati matanda, di ba? O iba ang Pilipinas. Dito nga nabuo yung kantang tawanan mo ang iyong problema. May English version ba yan? Wala. Kasi why? Filipinos are resilient. Pero pag dala-dala mo yan sa pagiging Kristiyano, dala-dala mo na, yung resilience. Ano yon? Yung ability to bounce back. That is resilience. Pag dala-dala mo yan, meron bang born again na nababackslide? Wala. Kung hindi pa ka mga Kristiyano, anumang pagsubok, nakakaya mo. How much more ngayon, anak ka na ng Diyos, may Holy Spirit ka pa, may angels pa, may Word of God pa, tapos sasabi mo, nababackslide na ako. Wala yan. Hindi totoo yan. That is just a deception from the enemy. Okay? Walang mga backslide. Ang kulang natin minsan, discipline talaga. At yun yung pinapatibay natin ngayon. Right? So,
pag pinorma natin yung itinuturo ko, nandyan yan actually, yung tatlong klase ng how to apply the discipline, inward, outward, at saka corporate. Pinaganda ko lang. Inward, yung personal, okay, na relationship with God, yung may tinuturo nating prayer, life group, your devotion. Yung outward ay tungkol sa paano mo i-reflect ang glory of God, ang character of God. Sino sa inyo dito ang napipilitang magkunwari na mabait ka pero hindi pa naman talaga? Di ba? Pag Kristiyano ka, mapipilitan ka eh. Amen. Kahit gusto mo, yung mga bago, ako noon, nung bago, kahit gusto mo na magmura, sa loob mo na lang siya minumura, di ba? Parang, ito yung mga hindi pa masyadong hinog. Totoo yan. Naku, pag Kristiyano ka, hindi ibig sabihin perfect ka kaagad. Sa style. Tama ba? Ito, real talk. Sinasabi ko yung journey natin. May mga Kristiyano na dahil alam mo ang Kristiyano hindi pwedeng magmura, kahit napapamura ka na, hindi ka mapamura. Kasi nga, pinipigil mo kasi hindi pwede. Pero ang problema, in your heart, hindi ka nagpatawad. Baka sa utak mo, minumura mo pa rin siya, di ba? Sabihin nyo, wala dito yan. Sinasabi ko lang yung journey kasi tapos na yon nung unang panahon yon. Amen ba? Okay, dinaanan. Sino dito ang pagka-born again, banal na siya sa lahat, nalimutan na niya lahat na, wala yun, di totoo yun. Kasi may renewing of the mind process. Yung spirit mo, no problem. Kawangis ng Panginoon yon. Amen ba? Pero yung ating kaluluwa, yung ating pag-iisip, hindi mo ma-perfect sa una yan. Kasi it needs discipline. Right. So, ngayon, ano yung pastor? Ina-accuse tayo na hipokrito yan. Sa church, parang giver. Pero kapitbahay, hindi naman niya, di ba? Hipokrito siya. Ang saya-saya niya, pero ang bait-bait niya, pero pag-uwi, di ba? Sa mga anak niya, di ba? Note. Nag-example lang ako. Hindi ako marites. Wala akong alam sa inyo. Amen. Okay, wala akong alam. Okay. Hindi pa naman ako nag-visitation. Amen, di ba? Okay. Sinasabi ko lang ito kasi reality of life. Kailangan yung ating pagiging Kristiyano, hindi sa church lang, madadala natin sa bahay at madadala natin sa community. Amen? Now, may mga churches kasi, aminin na natin yon at sana makaalis na tayo sa ganong style. Na pagdating sa church, ang ganda-ganda talaga. Pero ang reality niya, pagdating sa mga bahay, hindi mo makita yun. Aalis tayo sa ganon. Dapat ang Christianity natin, ang pagiging born again natin, dala-dala mo kahit saan ka magpunta. Mapa-bahay, mapa-opisina, mapa-komunidad, alam nila na taga WCC yan, taga Christ Our Life Ministries yan, taga CCPIMI yan. Amen. Now, hindi ibig sabihin na pag born again ka na, hindi ka na sumisigaw. Ako sumisigaw pa rin ako. Ng hallelujah. Di ba? Amen? Pag sinigawan ka ng asawa mo, mag-sign ka na! Sigawan mo rin, di ba? Amen? Ilang gatong! Di ba? Di ba? Di ba? Joke lang, yung mga iba, baka i-quote nila ako, si pastor. Hindi, minsan kasi gusto nating mag-project na ang, kasi expert ang Pilipino eh, sa ganyan. Uy, di ba, expert nung unang panahon, pag pupunta ka sa simbahan, di ba, hindi ka makabasag pinggan. Shh! Tapos yung anak mo, magulo, ginagano mo pa, uy, di ba? Sinisipa mo, simbahan tayo, simbahan. Pero pag uwi nyo ng bahay, everything, lahat. So, ibig sabihin, kaya natin yun noong unang panahon. Ang problema, hindi makatawid yun. Hindi makatawid. Now, ito, sabihin ko, even when you become a Christian, sometimes, actually, most of the time, nangyayari yan.
Pinipilit nating maging giver kahit hindi ka giver. Yes or no? Lalo na pag magaling ang kolektor. Yes or no? Wala kang magagawa. Di ba? Collect. Now, walang masama doon. Ito ang sasabihin ko, bakit walang masama? Huwag niyo sasabihin, walang masama sa maging hipokrito. Sinabi ni Pastor Roland. No, hindi yun ang sinabi ko. Wala akong sinabi. Ang sinabi ko, build your form. Build your form. Anong ibig sabihin yan? Lahat kayo ngayon mag-isip na parang karpintero or foreman or engineer ng isang construction. Anong gusto mong gawin sa isang haligi? Ang gusto ko ay 12 by 12 na simento, na poste, na matibay. So anong gagawin? Imagine mo ba may 12 by 12 tapos yung imagination mo, bubuhusan mo ng simento? No way. Hindi pwede mangyari yon. Anong gagawin mo? Gagawa ka muna ng forma. Tama ba? Kung marunong ka, susukatin mo 12 by 12 na forma. Tapos, siyempre, ilalagay mo yung reinforcement sa loob. Yung bakal. Tama? Yung reinforcement, yun yung Word of God. Yung bakal. Kasi doon ka magbibuild ng character. Amen? Ito yung Word of God. Ito yung bakal. Lalagyan mo ng forma. Kaya sabi mo sa yung katabi, pwede naman palang magporma. Pormahan mo. Kung hindi ka pag-giver, kunwaring giver ka. Kasi poporma ka eh. Form. Alam niyo yung form? Square. Alam nga namang, ang gusto mong matapos na poste ay round, tapos square ang ilalagay mo. Hindi pwede. Tama? So, pag ang gusto mong character na, sinabi ko na, ang gusto mong character ay square, ang gusto mo ay giver ka, kunin mo yung Word of God, tayuan mo, lagyan mo ng forma, at pumorma ka ngayon. Every time may giving, magbigay ka kahit masakit. Di ba? Giving. Building. Di ba? Lakihan mo pa. Teka, offering na naman, sige. Contribution na naman sa life group, sige. Ang mga tao, ang tingin nila sa'yo, giver ito. Pero pag Diyos ang tumingin, napipilitan ka lang, di ba? Kasi ang Diyos, nakikita niya lahat, tama ba? Pero ano ang intention mo? Bakit giver ka? Dalawa lang yan. Number one, yung namimigay kasi napipilitan at ayaw niya talaga. Pero yung namimigay kasi gusto niyang sumunod. Lawa niyo? Gusto niyang sumunod. Gusto kong maging giver. Sasabay ako. Mahirap. Yun yung porma. Habang ginagawa mo ngayon yung porma, inihanda mo ang porma, ang Holy Spirit, ito na, kinakargahan niya ng simento, ng karakter, ng generosity. Na-imagine nyo, engineers, mga engineer, spiritual engineers, ang Holy Spirit ang may trabaho na ibuhos ang simento ng character of Christ sa porma na ginawa mo. Kahit sa una, maporma ka, pero ang Holy Spirit, ginagamit niya yan na buhusan ng simento ng karakter ng Panginoong Hesukristo. At pag napuno na yon, patitigasin. Amen! So kung gusto mong maging giver, gusto kong tumulad kay sister ganito, gusto kong maging tulad, sana all. Anong sana all ka dyan? Magsimula kang magbigay. Sacrificial giving. Amen! Masterin mo yung giving. Amen! Sige, hallelujah. Bakit giving tayo, Pastor? Yan ang pinakamagandang halimbawa. Kasi, sa totoo lang. Amen ba? O sige, punta na tayo sa prayer. Di lalo na. Ano mas mahirap halimbawa? Prayer o giving? Gusto kong makakuha ng statistic. Sino ang mas madaling matutunan? Ano ang mas madaling? Prayer or giving?
Giving. Oh. Di ba? Eh kung prayer na ang pinag-uusapan natin, madali lang. Tingnan ko lang yung logbook dyan sa likod. Kung giving, tingnan ko yung kakausapin ko lang si Sister Ving o mga treasurer. Di ba? Amen? Para makita mo ang, ay, Pastor, tinitingnan, oo. Bakit? Tinitingnan ko kung sino mga ipagpipray ko. Huwag niyong idugtong yung at kung sino ang hindi ipagpipray. Wala yun. Ipagpipray ko lahat kayo. Amen? Doon sa mga giver, pinagpipray natin. Sa mga hindi pa nagbibigay kasi nagpipray pa daw, di ba? May mga ganun eh. O ipagpipray din natin yon. Now, bakit ko ginagamit yan? At halimbawa, importante. Ito talaga yung proseso na nangyayari. Build your form. Kung prayer, gusto mo maging prayerful, start praying. Sumama ka sa mga prayerful. Kunwari, prayerful ka rin. Amen. Bakit ko sinasabing kunwari? Alam naman ng Diyos yan, talagang nahatak ka lang. Tama ba? Pero hindi natin kinukondem. Yung dinala ka ng paa mo sa prayer room kasi na-imbita ka, importante yun. Yung parang, halika na, mare. Hindi kasi may, halika na, mamaya na yan. Tapos napunta ka. Di ba importante yun? Sabi mo sa yung katabi, naintindihan na kita. Yung mga tagahatak nyo, yung mga tagakulit ninyo, huwag nyong awayin yan. Mahal kayo ng mga yan. Pag kinukulit ka, tinatawagan ka, hinahatak ka, mahal ka niyan. Pero pag pag may prayer meeting, hinahatak ka sa beach, hinahatak ka sa swimming pool, mag-ingat ka ng konti. Di ba? Amen? Pero pag hinahatak ka niya para mapalapit sa Lord, yan ang kaibigan, yan ang kapatid. Kasi lahat tayo, hindi naman master yung discipline natin. Kailangan mo talagang pumurma. Magpurma ka. Importante yung desire. Purmahan mo. And then the Holy Spirit will pour out that cement. Pag tumigas na yan, na-build ang karakter ng Panginoon sa Kristo. Oh, hallelujah. Tanggalin mo na yung purma. Hindi na kailangan. Na-build na eh. Amen? Na-build na. Pero hanggat wala kang forma, walang lalagyan ang Holy Spirit. Kaya minsan, ang tagal na natin, hindi malagyan ng simento kasi hindi ka pa gumawa ng forma. Alam nyo? Sa simulan nyo ng magporma na, mabait tayo. Yung hindi ka magalitin. Amen? Oh. Kasi, pero pastor, ganun talaga eh. Hugot ko yun eh. Pag galit ako, kailangan ilabas ko talaga yun. Kaya kahit hindi ako galit kay Mr., galit ako sa kung saan-saan. Kay Mr. ko na ibubunton yun. Mapalad ang Mr. na yan. Amen. Hallelujah. Ganun ba, di ba? Kung naintindihan ka niya. Pag hindi ka naman naintindihan, siyempre away. Ngayon, yung iba, sa aso ibinubunton. Pero meron ng organization ngayon, di ba, na pwede ka nang makulong. Pag yung aso ay naabuso, tama? Tama. Pero pag ang mister na abuso, hindi ka magkukulong. Erase. Okay. So, inward transformation is your personal relationship with God. How to deepen. Outward expression is your character in daily living. At ang corporate journey natin, yung growing together. Yun yung sinabi ko kanina, maghatakan tayo sa tama. Maghatakan tayo. Amen ba? Praise God. So, paano natin gagawin yan? Marami naman. May verse naman tayo. Alright? At mayroong mga steps on how to do it. Inayos ko lang para madali. So, itinutuloy ko lang ito. Nandun na tayo sa... Okay. Saan ba tayo? Yung outward expression na tayo.
Kasi doon sa pangalawa, okay na tayo eh. Meron tayong paraan. Yung magsasabing, Pastor, gusto kong matuto, pero wala naman Sunday school. Okay lang. Kalma. Hindi na Sunday school. Inma na ngayon. Amen ba? Pinaganda pa. Amen! Pagdating ng araw, may salo-salo pa. Wala pa ngayon, ano? Wala pa. Pagdating ng araw, pag-pray natin, hindi ka nagmamadaling uuwi kasi may pagkain na. Alam ko, naiintindihan ko naman yun eh. Di ba, after church service, ang ganda ng oras natin dito, 7 to 9. Yung iba, 9 to 12. Pero yung iba, kahit 9 to 12, talagang parang nasanay. Oh. Dito naman, pwedeng may inma, tapos siyempre, kahit malayo ang uuwian, mapoprovide na pagdating ng araw yung ating pagkain dyan. Kaya lang, bibilhin ata, di ba? Meron tayong cooperative store. Sino nakakakita yung nandyan? Nagtataka kung ano yung nandyan na binibuild natin. Yan yung ating cooperative store. Open na yan. Na maglagay ng ating share of stocks, one share, 1,000. Pwede na tayong mag-submit ng inyong share para mayroon na tayong store na may basic needs sa bahay, dyan na natin bilhin lahat. Pangalawa, magkakaroon tayo dyan ng short orders, yung mga lugaw, mga kuwan, di ba? May magluluto. Pag-pray natin kung sino yung mga tapat na magaling na magluto, na tayo maging healthy. Healthy, ha? Tapos, sa kanang isa, hindi healthy ata yung isa. Yung coffee na healthy, slim, white, pwede naman, di ba? Oh. Yung mga young people natin, lagi sa kung saan-saan nagkakape. O, dito ang pinakamagandang kapihan pagdating ng araw. O, at gabi. Kasi gabi pala yun, di ba? So, yung mga interesado, paano patakbuhin yan, mag-usap tayo. Para sa ganon, yung ating mga income dyan, babalik sa atin, yung iba ay magamit sa, magamit dito sa ating church projects. Kasi marami tayong church projects sa totoo lang. Ngayon, kung hindi na kayo makahintay dahil matagal yan, na mag-income para mapatayo ang church, pwede namang magbigay talaga ng diretsahan sa ating mga projects. Amen. Ang importante ay, naalala ko, nung nag-anniversary tayo, hindi na tayo bumili ng maraming manok kasi galing na sa ating backyard gardening. O, palakpakan naman natin dyan, ha? Hallelujah. Pag maalagaan ng tama yan, ito ang maganda. Kung interesado kayo, kumuha kayo dyan ng, di ba? Mura lang naman yung sisiw at saka yung pinapaitlog, di ba? O may rami lang kumuha, magparami kayo sa inyong mga bahay. Huwag yung problemahin yung mga itlog, kukunin ng cooperative, yung cooperative ang magbebenta. Oh, ganon din yung sisiw. Kahit na gusto nyo magbenta ng sisiw na pampalaki, bibilhin ng cooperative, bala na ang cooperative magbenta. Yun yung ating livelihood project sa atin. Amen? Praise God. Yung fresh egg, yan ang gustong-gusto ko. Fresh egg. Maganda yan. At wag kayong maniwala sa dating paniniwala na pag sa egg, ma-high blood ka. Hindi naman. Kung egg everyday, umaga hanggang gabi, nakaka-high blood talaga yon. Kahit ano man noon. Kahit ano, basta umaga hanggang gabi, pare-parehas, nakaka-high blood talaga yon. Pero yung may study na ang egg, hindi yan nakaka-high blood. Nakaka-high blood siya kung kuwan siya sa oil. Pag nahalo sa oil. Pero pag boiled egg or yung sa water lang, pero kung Bible verse, pero wag na, baka mayroong magalit na kuwan. Alright. So, stewardship, living with contentment and godly priorities. Alright? Hearing from God, importante yan. Humility, surrendering to God and embracing submission. And then compassion, serving others in love and selflessness. Ito, gusto kong bigyan ng diin ito. Praise God. Okay. Isang trabaho natin, bear ye one another's burden to fulfill the law of Christ.
Ako natutuwa ako, yung sinimulan na anniversary na, ano ba yun, yung parang wagwagan natin. Tinignan ko naman, ang gaganda naman. Ang gaganda. May mga continuous na nagdo-donate na mga damit. Tapos, yun yung ibinibenta para maidagdag sa ating funds. Tama? Ang magandang practice yan. Alright? Kasi, siyempre sa iba, minsan, ay yung hindi na kailangan, pero yung hindi nyo na kailangan na hindi naman talaga magagamit, sa basurahan na lang yon. Pero yung magagamit pa talaga, dyan yung ilagay. Sa anong tawag dyan? Sa ating, hindi ko pa alam ang tawag dyan eh. Garage sale. Oh, ang ganda. Sa Tagapangasinan kasi, parang tabu yung garage sale. Alam yung tabu yung parang, uy, bibili yan doon sa gamit na. Pero, si Tagapangasinan, saan mo siya makikita? Kaya hindi pumatok sa Pangasinan yung wagwagan masyado. Kasi, ang gusto sa SM, sa, di ba? Pero maniwala ka, ang daming Pangasinan sa Baguio. Kasi doon, at least, hindi ka makikita ng kapitbahay mo na nagwawagwagan ka. Oh, pero pag dito ka sa Pangasinan magwagwagan, sa gilid ng kalsada, sabi, uy, hindi dito. Kasi medyo pride. Pero makyat ka sa Baguio, baka magkita-kita tayo doon. Di ba? Kasi ang sarap makahanap ng original na jackpot, di ba? Yun ang kwan doon. Yung jackpot, uy, original. Tapos, yun lang yun. Alangan namang may nakita ka na maganda, original. Tapos, mayroon pa ba kayong ibang ganito? Wala na, yun lang talaga yun. Yun yung parang, kwan doon, yung kasarapan noon. Alright, accountability. So, kumpleto din, meron din tayo accountability. Yung life group natin, we are accountable sa leaders doon sa ating life group. Amen? Hindi lahat pastor ang in charge ng mga kung ano-anong sa bawat family. Mauna yung life group magtulungan. Right. But later on, pag hindi kaya ng life group, elevate natin sa church level. Ang church level natin, ito, see to it na we have the different programs. Okay. So, livelihood program, ginagawa natin. Amen ba? Sa educational, sinisimulan natin. Sino naniniwala sa pinaglalabang ko na ang mga anak at apo natin dapat ang nagtuturo Kristiyano? Baka ayokong may marinig dito pagdating ng araw, yung anak ko kasi, saan ba lumaki yan? Di ba? Ano bang eskwelahan ka? Di ba? Dapat tayo ang nagtuturo ng mga anak natin. Israel yan, Hebrew thinking yan. Yung community natin, tayo ang nagtuturo. Okay, may mga teachers na rin tayo, may tinitrain tayo. Sisiguraduhin natin, yung mga bata natin, mga anak, mga apo, preschool hanggang elementary, ang pinakamagagaling na estudyante. Siguraduhin natin yan. At alam natin kaano gawin. Kasi siyempre, eagle's nest agila. Amen ba? Oh. Kaya magtulungan tayo kasi nagsisimulang palaan tayo talaga ng tamang pundasyon tungkol sa education. Amen ba? Praise God. Adoration, worshiping God in spirit and in truth. Of course, okay naman na tayo sa ating mga ginagawa every Sunday. Medyo kulang pa, magkaroon tayo ng mga revival worship pagdating ng araw. Sige, fellowship and strengthening. Strengthening the unity among believers. Amen. Darating ang time ng ating pag-iisip, ang kapakanan ng bawat isa, hindi lang what's in it for me lang. Kasi, siyempre, lahat ng umaati ng kahit anong organization, ang unang nasa isip, anong mapapala ko dyan? Tama o hindi? Baka magjo-join ng isang lugar, isang organization na wala ka namang mapapala. Tama ba? Okay. But after that, what's in it for me? If I join WCC, what's in it for me? Makikita nila, lumalago spiritual life ko. Sigurado ang aking kaligtasan kasi itinuturo ang gospel, ang tamang kwan. Nadi-disciple ako at ang aking pamilya. Natutulungan ako natutulungan ako dahil magagandang programa. Amen ba? Pero later on, pag pinagpala ka na ng Lord, ito na, pinagpala naman na tayo lahat, pero pag physically, pinagpala na tayo, financially, umaangat tayo, anong next na dapat mo maisip?
paano ko isi-share sa iba. Yun. Alright? How to strengthen one another. How to use the gifts. Hindi lamang physical, financial blessing. Yung next level natin, spiritual gifts. Isa sa topic natin sa year na ito is spiritual gifts. Sinimulan na natin sa Inmayan. Meron tayong subject ng spiritual gifts, tama? Okay? Palalaguin natin yun. Kasi grabe ang mangyayari kung may mga, yung gifts of healing, gifts of wisdom, gifts of knowledge, gifts of preaching, gifts of, mag-operate lahat yan. Grabe ang gagawin ng Diyos sa atin. Una, palalakasin ng Diyos ang church na ito. And then we will have the desire, we need to expand talaga para lalong marami pa ang maaabot. Hindi, ito yung pinaka-worst na mangyari sa atin. Yung nabubuhay ka lang for the sake ng mabuhay. Dapat discover pa rin your purpose, discover your calling. Dahil ang pinaka-healthy na buhay, healthy ay yung taong ginagamit ng Diyos. Yung nagpapagamit sa Holy Spirit. Yan ang pinaka-healthy. Sabihin ko lang sikreto, yan ang pinaka-healthy. Kasi pag nagpapagamit ka sa Panginoon, hindi maiiwasang manalangin. Tama ba? Hindi pwedeng magpagamit ako sa iyo, Lord, huwag ka nang manalangin. Hindi Kasi alam natin na we cannot do it by our own selves. So mananalangin ka. Pag nanalangin ka, anong unang hihilingin mo? Kalakasan ng banal na Espiritu at pagdaloy ng kanyang kapangyarihan. Tama? Tanong, pag dinadaluyan ka ng Holy Spirit, anong mangyayari sa buhay mo? Anointed. Pag dinadaluyan ka, healthy ka. Pag nakaka-receive ka ng revelation, tumatalino ka. Hindi ito haka-haka. The healthiest lifestyle is a lifestyle of service to God. Lahat ng mga sakit-sakit, magsimulang maglaho yan. Imagine, sinong arthritis na espiritu ang sasama sa mission? Wala. At least nakuha nyo yung joke. Hindi naman joke yun, totoong joke yun, di ba? Arthritis, sama ka? Ayaw sumama yan. Ang gusto ng arthritis, yung nasa bahay ka lang at walang ginagawa. Sasamahan ka niyan. Pero pag ikaw pumupunta sa mission, sabi ng arthritis, dito na lang ako sa bahay. Sabi mo, wag, layas ka na lang. Wala kang puwang dito sa bahay. Amen? Siyempre naman, lumalakad ka. Paano ka ma-arthritis? Umaandar yung na-exercise ang tuhod mo. Amen? Kaya malayo si arthritis. Maghanap na lang ng ibang bahay yun. Sabi mo, hindi sa amin yan. Hallelujah. Okay? So, anong sabi? Pag pinag-aralan natin ang gifts of the Holy Spirit, to edify the body of Christ. Yan ang trabaho. It's to edify. Ano yung word na edify? Edification. As every man hath received the gift, even so minister the same one to another. Sa 1 Peter 4:10. Edify means to strengthen. So ang goal kung bakit tayo nasa church, nag-aaral, dapat alam natin, para lumakas ka. Sa kabila ng mga maling news, sa kabila ng mga hindi magagandang bagay na nangyayari sa kapaligiran, sa kabila ng maraming nangyayari sa social media na nakapanghihina ng loob, pagdating mo sa church, pagdating sa may community natin, dahil you are part of the community, lumalakas ka. Hindi natin sinasabing immortal na tayo, hindi na tayo tatablan. No. Tao ka pa rin. May effect pa rin yung mga news sa atin. Yes or no? Pero, ang kaibahan natin, may panlaban. We are on a higher ground. We are on a winning side. Actually, panalo ka na sa totoo lang. Ang ginagawa natin ngayon ay, nagpapalakas tayo para mapalakas natin yung iba. Yun yung totoong ginagawa natin. Amen ba? So, hindi tayo nagkikreate ng imagination na buhay. We are bringing God's kingdom into reality on the physical world. Yun yung
panalangin na, Thy kingdom come on earth as it is in heaven. Alam niyo ibig sabihin, as it is in heaven, di ba? Kung ano ang nangyayari at kalooban ng Diyos sa kalangitan, yun ang mangyari nawa sa lupa. Yung nawa doon, as it is in heaven, Thy kingdom come, Thy will be done on earth as it is in heaven. We will make it happen. Nasa kamay ng Kristiyano. Amen ba? Nasa kamay natin. Pag in-apply natin ang salita ng Diyos, we can create, the kingdom of God in heaven will go down sa ating kalagitnaan. Ang church ay magiging portal ng kalangitan sa world. Alam niyo yung portal? Doorway. Ang mga tao, hindi alam pumunta ng langit. Punta muna sila sa church. Amen. Why? Dito sila makakarinig ng papuring awit sa Diyos. Amen ba? Pag sinabing portal, ang Diyos bumababa dito. Sinong naniniwala na pag nag-worship tayo, ang Diyos kasama natin? Amen ba? Why? Okay? Tapos pag umuwi na tayo, dala-dala natin ang Holy Spirit sa ating mga bahay. We are the greatest influencer dapat bilang anak ng Diyos. Amen! So, ano yung ating kwan ngayon? Yung discipline. Nasa discipline, pantawid. Pag sinabing pantawid, huwag kayong manatili sa pantawid. Amen? Yung iba, may balita ako, di ba? Ano ba yung 4 P's? Pantawid yun, di ba? Nakatawid na ba? Sa tagal na, nakatawid na ba? Kita nyo, wrong concept kasi yung, Ngayon, sa Kristiyano, desire, discipline, delight. Yung discipline, pantawid yan. Pag ang goal natin, delight. Delight yourself in the Lord. Amen. And He will give you the desires of your heart. Hindi ka pa humihingi doon. Hindi ka na nang hihingi doon. Habang dinidelight mo, alam ng Diyos ang iyong desire. Ibibigay niya. Tayong lahat ay tumayo at praise God. Hallelujah. Nawa. 3 level. Inward, outward, corporate. Dapat alam natin i-explain yan sa ating life group. I-strengthen natin yan, ulit-ulitin sa life group, tignan kung tama ang natanggap, tignan kung paano i-implement in a practical way. Alright? Pwede niyong maging subject you. Now, Lord God, sa aming pagbibigay ng aming